Isinusumpa ko, hindi na makakabalik pa sa pamilyang ito ang babaeng yan! Pero Simeon, anak mo pa rin siya! Wala akong anak na Suhail. Simula ngayon, wala na akong pakialam sa kanya. Hindi na rin siya makakatuntong sa pamamahay na ito. Naiintindihan mo, Demetria? Pero Simeon... Naiintindihan mo? Oo, naiintindihan ko. Ano, Mama? Anong sabi ni Papa? Kailangan mo nang umalis dito, Alora. Itinatakwil ka na ng Papa mo. Ano? Hindi niya pwedeng gawin to sa akin. Anak niya din ako. Sandali, kakausapin ko siya. Papa! Papa, kausapin mo ako. Hindi mo pwedeng gawin to sa akin. Bakit ka ba nandito? Hindi ba't pinapalayas na kita? Papa! Wala ka ng lugar sa bahay na ito. Kaya makakaalis ka na. Hindi, Papa. Hindi ako aalis. May karapatan ako dito dahil anak mo rin ako. Dito na rin namin balak panirahan ni Philip. Umalis ka na, Alora. Papa! Dahil wala na ang lalaking yon. Anong ibig mong sabihin, Papa? Wala na siya. Dahil pinatay na namin siya. Dapat lang sa kanya yon. Demonyo siya. Hindi. Magandang araw sa inyo, mga kasityo Pangil, Sityo Bangungot, Aswang Diaries at Kwentong Takipsilim. Ayan, binanggit ko na lahat ng inyong channels dahil lahat yan ay aking pinapakinggan. Isa po ako sa inyong masugid na taga-subaybay na talagang naaaliw sa mga kwentong katatakutan na napapakinggan ko sa inyong mga channel. Ako nga po pala si Santi, 56 years old na ngayon at kasalukuyang naninirahan dito sa probinsya ng Aurora. Ang totoo, hindi ko alam kung paniniwalaan niyo ang ikikwento ko sa inyo. Pero kahit ako mismo hanggang ngayon, hindi pa rin makapaniwala na nangyari yun sa akin. Ang nakakakilabot kong karanasan ay nangyari sa probinsya ng Samar. Isang insidente na nagugat dahil sa isang babae. Isang babaeng misteryoso. Isang babaeng hindi ko kailanman inakalang makikilala ko. Itatago ko na lang siya sa pangalang Alora. Sigurado ka na ba sa balak mo, kuya? Tutulungan mo siyang makapaghiganti sa pamilya niya? Kailangan mo pa bang itanong yan? Narinig mo naman ang lahat ng pinagdaanan niya, hindi ba, Tol? Nakakaawang ginawa sa kanya ng pamilya niya. Mga hayop sila. Mga kampo ni Satanas. Pero kuya, hindi ba napakadelikado niyan? Hindi naman mga ordinaryong taong babanggain niyo. Mga aswang ang kalaban ninyo. Anong kami lang? Kasama ka sa laban na to, Tol. Ano? Bakit ako kasama? Ayoko nga, kuya. Ayaw mo. Eto ng pagkakataon natin para ipaghiganti siya. Hindi ka ba naaawa sa kanya? Naaawa ako, kuya. Pero natatakot ako eh. Hindi natin alam kung anong maaaring mangyari sa atin kapag basta na lang tayo sumugo doon. Pwede nila tayong mapatay. At ayoko pang mamatay, kuya. Kasama naman natin siya eh. Kung meron mang makakaalam ng kahinaan ng pamilya niya, siya yun. Pero kailangan niyang tulong natin para magtagumpay siya. Bahala ka, kuya. Sobrang nababaliw ka na sa kanya. Kaya gustong gusto mong tulungan siya sa paghihiganti niya. Oo. Nababaliw na nga yata ako sa kanya eh. Dahil ngayon lang ako nagmahal ng ganito. Kahit alam kong may nakaraan na siya, tanggap ko yun. Dahil mahal na mahal ko siya. Kaya ganun na lang ang pagdanayas kong makatulong sa kanya. Sige na, Tol. Ngayon ko kailangan ng suporta mo. Ano naman ang plano ninyo? May naisip na ba kayo? Oo, kaya maganda ka. Pupunta tayo ron. Dalhin mo ang lahat ng dapat nating dalhin. Mga pangontra sa aswang. Bawang, asin, buntot pagi, holy water, kahit ano. At lalo na yung baril ni tatay. At mga bala niya na gawa sa pilak. Magagamit natin yon sa laban. Sige kuya, good luck talaga sa atin. Noong mga panahong yun, iisa lang ang laman ng isip ko. Ang tulungan ng babaeng unang bumihag sa puso ko. Si Alora. Para sa akin siya na yata ang pinakamagandang babaeng nakilala ko.
Dumating siya sa buhay ko nang hindi ko inaasahan. Ay, kinabi na naman ako sa pagdi-deliver. Buwisit kasi yung banggaan ng mga sasakyan sa highway kanina. Dulot pa ng matinding traffic. Dapat kanina pa ako nakauwi eh. Teka, ano yun? May babaeng nakahandusay sa dadaanan ko? Diyos ko, sandali nga. Kailangan kong itabi ang sasakyan. Ano kaya ang ginagawa ng babaeng to sa gitna ng kalsada? Mabuti at walang ibang dumaraan. Baka kung nakakaano pa siya. Miss? Miss? Gising. Anong nangyari sa'yo? Diyos ko. Bakit may tugo? Miss? Anong nangyari sa'yo? Gumising ka. Paano kaya to? Malayo ang ospital dito. Baka hindi niya nakayanin kung hindi agad magamot. Wala nang oras. Dadalhin ko na lang muna siya sa bahay. Iniuwi ko sa bahay ang babaeng walang malay at may sugat sa ulo. Mabuti na lang at ako ang nakakita sa kanya. Kung ibang tao pa baka pinabayaan lang siya o mas malala, baka gawan ba siya ng masama. Pagdating ko sa bahay, agad akong sinalubong ng bunso kong kapatid na si David. Nang makita niyang babaeng bitbit ko ay namilog ang kanyang mga mata sa gulat. Kuya, sino yan? Bakit ka nagdala ng babae dito sa bahay? At bakit may sugat siya? Hoy, wala akong ginagawang masama ah. Nakita ko siyang nakahandusay sa daan at dugo ng ulo. Naawa ako. Baka kung ano pang mangyari sa kanya, konsensya ko pa. Malayo pa naman ang ospital, kaya dito ko na muna dinala para magamot. We, baka mamaya isa na naman yan sa mga babae mo kuya. Gago, ang mabuti pa, kumuha ka na lang ng mainit na tubig at bimpo. Bilisan mo. Pati yung medicine kit, dalhin mo na rin. Sige, sandali lang kuya. Sir Jupiter, habang ginagamot ko ang babae, hindi ko napigilan ang sarili kong humanga sa kanya. Napansin ko kasi na napakaganda pala niya. Kahit may bahid ng dugo ang kanyang mukha, hindi nito natakpan ang maamo niyang itsura. Ang mahahaba niyang pilik mata, mapupulang labi at maputi at makinis na balat ay tila larawang iginuhit ng isang dalubhasang pintor. Para siyang isang diwata na nagkatawang tao, isang misteryosong nilalang na hindi ko inakalang matatagpuan ko sa ganoong pagkakataon. Ngunit sa likod ng kanyang kagandahan, hindi ko maiwasang magtanong, sino siya at ano ang nangyari sa kanya? Ang ganda niya no, kuya? Type mo? Tarantado ka talaga. Hindi ko nga kilalang babaeng yan. Pero sino kaya siya kuya? Bakit may sugat siya? At bakit nakahandusay ka mo siya sa kalsada? Yun lang kanina ko pa iniisip eh. Hindi kaya na-aksidente siya kuya? O baka may tinatakasan kaya sugatan siya? Siya lang makakapagsabi kung ano talagang nangyari sa kanya. Kailangan niyang magising para malaman natin ang totoo. Tila dininig ng Diyos ang sinabi ko dahil ilang saglit lang, dumilat na ang babae. Sino kayo? Nasaan ako? Kuya! Kuya! Gising na si Miss Maganda! Gising ka na pala. Nandito ka sa bahay namin. Ako nga pala si Santi. At ito ang kapatid kong si David. Nandito ka ngayon sa Cebu. Nakita kitang nakahandusay sa kalsada kanina at may sugat ka pa sa ulo. Ano bang nangyari sa'yo, miss? Pinatay nila ang asawa ko. Ano? Pinatay ang asawa mo? Oo. Pinatay ng pamilya ko, asawa ko. Pati ako. Gusto rin nilang patayin. Mabuti na lang at nakatakas ako. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta, kaya sumakay na lang ako ng kung ano-anong sasakyan. Hanggang sa hindi ko na namalayan kung saan ako napadpad. Ang huling naalala ko, habang naglalakad ako sa kalsada nabangga ako ng kotse. At hindi ko na alam kung anong nangyari sa akin. Sko, ganun palang nangyari sa'yo. Wala ba lang tumulong sa'yo nung nabangga ka? Tarantado yung nakabangga sa'yo ah. May nararamdaman ka ba?
May masakit ba sa katawan mo? Para madala ka namin sa ospital. Wala naman. Medyo masakit lang ang ulo ko dahil sa sukat. Ang sabi mo ay nasa Cebu ako. Oo, nandito ka sa Cebu. Tagasan ka ba? Tiga-Samar ako. Ang pangalan ko nga pala ay Alora. Grabe. Talagang umabot ka rito sa Cebu? Pero bakit naman pinatay ng pamilya mo ang asawa mo, Miss? Dahil mga aswang sila. Ano? Aswang? Aswang? Ibig sabihin, aswang ka rin? Hindi ako aswang, sila lang. Teka, totoo ba yan? Totoo bang may aswang? Parang ang hirap paniwalaan yan, miss. Baka ginugood time mo lang kami, ha? Oo nga. Niloloko mo lang yata kami. Baka naman ikaw ang nakapatay kaya tumakas ka. Maniwala kayo sa akin. Totoo ang sinasabi ko. Aswang ang pamilya ko, pero hindi ako aswang. Hindi nila ako tunay na anak. Ampun lang nila ako. Pero itinuring na tunay na bahagi ng pamilya nila. Kung ganun, bakit nila pinatay ang asawa mo? Dahil gusto nila ako ipakasal sa kalahin nilang aswang. Gusto nilang gawing ako aswang para magparami ng lahi nila. Pero ayoko. Ayoko magpakasal sa aswang. At lalo na ayoko maging isa sa kanila. Anong ginawa mo? Ang ginawa ko, lumayas ako at nagpakasal sa isang normal na tao. Si Philip. Matagal na kami may relasyon. Itinago ko lang yun sa pamilya ko dahil kontra lang naman sila kapag sinabi ko sa kanila. Mahal na mahal ko siya. Mahal na mahal ko si Philip. Kahit nalaman niya pinalaki ako ng mga aswang, tinanggap pa rin niya ako. Hanggang sa nagbungang pagmamahalan namin, nabuntis ako. At anong nangyari? Akala ko kapag magkakaanak na ako, matatanggap na nila ang desisyon ko. Pero hindi. Nang bumalik ako sa bahay namin kasama ang asawa ko, itinakwil nila ako. Hindi lang yun. Pinatay nila ang asawa ko. Grabe naman ang pamilya mo, Miss. Napaka-brutal. Hindi lang si Philip. Pati ang anak namin pinatay nila. Ginawa nila ng paraan para malaglag ang dinadala ko. Inorasyonan nila ang tiyan ko ng dasal para sa demonyo. Hanggang sa duguin ako at nalaglag ang anak ko. Diyos ko. Wala silang awa. Wala silang awa. Sa itsura ng babae, bigla akong nakaramdam ng matinding awa. Sa totoo lang, hindi ko alam kung maniniwala ako o hindi sa mga sinabi niya, pero nang titigan ko ang kanyang mga mata, nakita ko roon ang matinding kalungkutan na tumagos sa aking puso. Para bang pasan niya ang bigat ng buong mundo, at kahit hindi ko pa lubos na nauunawa ng kanyang kwento, ramdam kong totoo ang sakit na pinagdadaanan niya. Kuya, naniniwala ka ba sa mga sinasabi niya? Inaan mo ang boses mo. Baka marinig ka niya. Hindi yan, kuya. Tingnan mo. Tulog na tulog siya. Hindi ko alam. Para kasing napaka-imposible ng sinabi niya na aswang ang pamilya niya. Moderno na ang panahon ngayon at wala nang aswang. Pero naaawa ako sa kanya, tol. Nawalan na nga siya ng asawa. Nawalan pa ng anak. At mismong pamilya pa niya ang may gawa. Hindi ba sabi niya, hindi naman niya totoong pamilya yon? Ampun lang siya? Kahit na. Masakit pa rin sa kanyang nangyari. Itinuring niyang pamilya ang mga umampun sa kanya. Tapos, ginanon lang siya. Eh anong plano mo sa kanya? Huwag mong sabihin, dito mo siya patitirahin. Eh anong gagawin natin? Hahayaan na lang natin siya. Wala siyang mapupuntahan at wala naman siyang kakilala rito. Kaya pansamantala, dito na muna siya sa atin. Pero kuya, baka mamaya madamay tayo sa problema niya. Paano kung mahanap siya rito ng pamilya niyang aswang at tayong madali? Tumulong na nga tayo. Baka tayo pang mapahamak. Hindi yan. Hindi naman nila basta-basta mahahanap si Alora dito eh. Basta dito muna siya. Hanggat hindi pa niya alam kung anong plano niya sa buhay. E paano kaya yan? Bukas darating si Lolo. Anong sasabihin natin kapag nakita niya ang babaeng yan? Ano naman? Para makilala rin siya ni Lolo, sasabihin natin ang totoo kung anong nangyari kay Alora.
Naku, kilala mo naman si Lolo. Siguradong sasabihin niya na itinanan mo ang babae. Atat na atat pa naman yun na magkaasawa ka. Baka mapagkamalan niyang jowa mo si Alora. Huwag ka na mag-alala. Ako nang bahala sa palusot. Sinabi ko kay Alora na maaari siyang tumira sa bahay namin pansamantala. Pumayag naman siya dahil wala talaga siyang ibang mapupuntahan. Ayaw naman niyang pumunta sa pamilya ng asawa niya dahil hindi pa siya handang ipaalam sa mga ito ang sinapit nito. At saka, siguradong hindi nila matatanggap ang nangyari kay Philip. Baka ako pa ang sisihin nila sa pagkawala niya. Kung ganon, maaari kang manatili muna rito. Mabuti nga at may mga kasama kami rito ni David. Pangako, hindi ako magiging pabigat sa inyo habang nandito ako. Maayos naman ang unang araw ni Alora sa amin. Tumutulong siya sa mga gawaing bahay at madali rin siyang nakapalagay ang loob namin. Ikinuwento namin sa kanyang buhay naming magkapatid sa Cebu at ang mga pinagdaanan namin. Nakarelate siya sa kwento namin dahil tulad niya, tinakwil din kaming magkapatid ng aming mga magulang. Si nanay sumama sa ibang lalaki, habang si tatay naman sumama sa ibang babae. Iniwan nila kaming magkapatid sa pangangalaga ng aming lolo, si Lolo Gimo. Kinabukasan dumating si Lolo at tuwang-tuwa siya nang makita kami ni David. Oo, kumusta kayo magkapatid? Pasensya na kayo kung ngayon lang ako nakadalaw. Alam niyo naman, tumatanda ng lolo ninyo. Marami nang nararamdaman, kaya ngayon lang ulit ako nakapunta rito. Okay lang po kami, Lolo. Maayos naman po ang buhay namin dito. Kumusta po? Sana po ay hindi na kayo nag-abala pa na pumunta rito sa amin. Napagod pa kayo sa biyahe. Tama po, Lolo. Sana po nagpapahinga na lang kayo sa halip na magpunta rito. Ang layo rin po ng biyaheng papunta rito sa amin. Aba, mukhang ayaw niyo kung magpunta rito ah. Namimiss ko kasi kayong mga apo ko. Kaya naisip kong dalawin kayo. Teka, sino yung babaeng yan? Nobya mo ba, apo? Hindi po, Lolo. Siya po si Alora. Mahabang kwento po kasi pero pansamantala lang siyang nakikituloy dito sa bahay. Magandang araw po, Lolo. Magandang araw din, Iha. Apa, kay ganda naman itong dalagang ito. Bagay na bagay kayong dalawa, Santi. Lolo, hindi ko po siya girlfriend. Kaibigan lang po namin siya ni David, di ba, Tol? Opo, Lolo. Hindi po girlfriend ni Kuya si Alora. Ay, nako. Ang kabataan nga naman ngayon. Papunta pa lang kayo, pauwi na ako. Kung ayaw ninyong sabihin ang totoo, wala akong magagawa. Pero aamin at aamin din kayo. Ikinagagala kitang makilala, Iha. Alora, tama ba? Masaya ako dahil nakatagpo na ng magandang babae ang apo kong si Santi na magpapatibok sa puso niya. Lolo, hindi nga po kami magjowa. Ang kulit niyo eh. Buong araw kaming inasar ni Lolo Gimo. Ngunit napansin kong nakikipagbiruan din si Alora sa kanya. Ang akala ko'y maiinis at mapipikon siya sa mga tukso ni Lolo. Pero hindi. Sa katunayan, nakikipagtawanan pa siya. Hindi ko inasahan na madali silang magkakasundo. Nakakatawa naman kayo, Lolo. Ang dami niyo pong kwento. Ganyan talaga si Lolo. Kapag dumadalaw siya dito, hindi pwedeng hindi kami tatawa. Ibang klase ka talaga, Lolo Gimo. Bakit hindi ka nag-audition na maging komedyante? Ang dami kong tawa sa'yo. Gaya ng plano namin ni David, pinagtapat namin kay Lolo Gimo ang tungkol kay Alora. Tulad ng inaasahan, hindi siya makapaniwala sa aming sinabi. Pinayuhan niya kami na mag-ingat dahil totoo raw ang mga aswang. Nag-aalala rin siya na baka matuntun si Alora ng kanyang pamilya sa bahay namin.
Pero ang sabi ni Alora, huwag daw kaming mag-alala. Kung sakaling matagpuan siya ng pamilya niya, handa siyang harapin ng mga ito, lalo na't hindi pa rin humuhupa ang kanyang galit sa mga ito sa pagkitil sa buhay ng kanyang asawa at anak. Kapag nahanap nila ako rito, kaya ko silang labanan. Huwag kayong matakot dahil kasama niyo ako. Nakakabahala pa rin. Kasi mga aswang ang kakalabanin mo. Gayon pa ba ako matatakot? Sa lahat ng pinagdaanan ko sa kanila, wala na akong kinatatakutan pa. Kinaumagahan, bumalik na si Lolo sa kanyang bahay sa kabilang bayan. Noong una, magkasama kaming tatlo. Ako, siya at si David sa iisang bahay. Pero kalaunan, kinailangan naming bumukod ni David at lumipat sa isang inuupahang bahay na mas malapit sa aming trabaho. Sinubukan namin kumbinsihin si Lola na sumama na sa amin, pero tumanggi siya. Hindi raw niya kayang iwan ang bahay na puno ng alaala ng kanyang yumaong asawa na si Lola Lagring. Bago umalis, sinabi pa ni Lolo na bibisita ulit siya. Sana raw sa pagbabalik niya ay nandoon pa rin si Alora. Pasensya ka na kay Lolo ha. Ganun lang talaga yon. Matagal niyang gusto na magkaroon ako ng girlfriend. Kaya sobrang saya niya nang may makitang babae rito sa bahay. Nako, wala yon. Nakakatawa nga lolo niyo eh. Napakabait niya. Ang swerte niyo dahil may lolo kayong ganyan kabuti. Sana ganun din ang pamilya ko. Naaalala mo na naman ang pamilya mo. Sensya na kayo ha. Hindi ko kasi maiwasang malungkot. Buti pa kayo. Mukhang masayang pamilya niyo pero ako. Tahan na, Alora. Huwag ka nang umiyak. Huwag mo nang isipin ang malulungkot na bahagi ng buhay mo. Siguro kailangan mong mag-move on na. Kalimutan mo namang nangyari sa'yo. Hindi. Hindi ako makaka-move on hanggat hindi ako nakakaganti. Anong ibig mong sabihin? Gaganti ako, Santi. Gagantihan ko ang pamilya ko. Hindi ako matatahimik hanggat hindi ko na igaganting asawa at anak ko. Paano mo gagawin yon? Mga aswang sila. Tao ka. Mas malakas sila kaysa sa'yo. Paghahandaan ko sila. Kilalang kilala kong pamilya ko. Matagal ko silang nakasama. At alam ko kung paano sila lalabanan. At alam ko rin ang kahinaan nila. Hindi ba delikadong gagawin mo, Alora? Baka mapahama ka. Nakapagdesisyon na ako. Gusto kong mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Philip at ng anak namin. Hindi ako matatahimik hanggat hindi ako nakakaganti sa kanila. Kung buhay ang inutang, buhay din ang kabayaran. Nagkatinginan kami ni David sa sinabi ni Alora. Alam naming mapanganib ang binabalak niya na lumaban sa mga aswang, lalo pat pamilya niya mismo, ang mga ito. Ramdam namin ang galit sa puso niya, pero hindi rin namin maiwasang mag-alala. Paano kung hindi niya kayanin? Paano kung siya pa ang mapahamak? Pero sa mga mata niya nakita namin ang matinding determinasyon. Isang babaeng handang ipaglaban ang hustisya anuman ang maging kapalit. Nag-aalala ako para sa'yo, Alora. Isang mabigat na hamon to para sa'yo. Kailangan ko tong gawin, Santi. Hindi ako matatahimik hanggat wala akong ginagawa para wakasan ang kasamaan nila. Matapang kang babae. Bihira ang mga katulad mo. Dahil pinatapang ako ng sitwasyon. Walang mangyayari kung mananatili lang akong walang kibok. Pinaghandaan talaga ni Alora ang plano niyang paghihiganti. Araw-araw walang ibang laman ang kanyang mga salita kundi ang mga gagawin niya sa pagbabalik niya sa Samar. Ngunit habang tumatagal ay lalo ko siyang nakikilala. Hindi ko na malayang unti-unti na pala akong nahuhulog sa kanya. Mukhang nagkatotoo ang sinabi ni Lolo Gimo na si Alora na nga ang babaeng magpapatibok ng puso ko. Hindi lang siya maganda kundi taglay rin niya ang mga katangiang matagal ko nang hinahanap sa isang babae. At dahil doon, tuluyan na akong umibig sa kanya. Talaga ba, Santi? Tutulungan mo akong magiganti sa pamilya ko?
Oo, Alora. Napag-isip-isip ko na sa hirap ng pinagdaanan mong sakit sa pagkawala ng asawa at anak mo, nararapat lang na makamit mong hustisya. Isa pa, aswang ang pamilya mo. Kailangan nilang mawala upang hindi na sila makapambiktima ng mga tao. Nabanggit mo kasi na kumakain sila ng tao tuwing sasapit ang piyesta sa inyo. Totoo yan, Santi. Kapag sumasapit ang fiesta sa amin, hindi nila maiwasang pumatay at kumain ng tao. At yun ang hindi ko masikmura. Nung nakaraang fiesta nga, naawa ako sa isang buntis sa babae na naging biktima nila. Wala siyang kalaban-laban. Pinatay nilang babae at kinain ng sanggol sa sinapupunan nito. Wala rin silang itinira sa katawan ng babae dahil pinagpesta nila ito. Kinain nilang puso nito at mga lamang loob. Ano? Kawawa naman yung buntis. Ayoko nang makakita ng ganun, Santi. Ayoko nang maulit ang ganung kasamaan. Hindi ko hahayaang may mabiktima na naman silang inosenteng tao. Lalo na't ilang araw na lang, fiesta na doon. Kung ganun, hindi nga sila dapat mabuhay sa mundong ito. Mapanganib nga sila sa mga tao. Lalo na sa lugar nyo, huwag ka mag-alala. Sasamahan kita, Alora. Sasamahan kita sa laban mo. Pupuksain natin ang mga aswang na yan. Maraming salamat, Santi. Salamat. At naiintindihan mo ko. Sir Jupiter, pagkasabi niya noon, nagulat na lang ako nang bigla niya akong yakapin at halikan sa labi. Alora, anong ibig sabihin nun? Hindi lang yan halik ng pasasalamat, Santi, kundi halik ng isang babaeng may pagtingin sa isang lalaki. Anong ibig mong sabihin? Sa maikling panahong nakilala kita, natutunan na kitang mahalin, Santi, at alam ko may nararamdaman ka rin sa akin. Ipinapangako ko sa iyo, kapag natapos ng mission ko, kapag naipagiganti ko ng asawa at anak ko, pwede na nating ituloy kung ano man ang nararamdaman natin sa isa't isa. Hindi ko akalain na magugustuhan mo rin ako, Alora. Akala ko kasi nagluluksa ka pa rin sa nasira mong asawa, kaya hindi ko magawang magtapat ng nararamdaman ko sa'yo. Wala na si Philip. Patay na siya at hindi ko na siya maibabalik. Pero kung may isang lalaking handang magmahal muli sa akin, ba't ko naman tatanggihan? Natutunan na rin kitang mahalin, Santi, dahil mabait ka at alam kong responsable kang lalaki. Salamat, Alora. Ipinapangako ko rin sa'yo. Kahit anong mangyari, sasamahan kita sa laban mo. Pagtatagumpayan natin ang paghihiganti mo sa pamilya mong aswang na umagrabyado sa'yo. Salamat, Santi. Salamat sa suporta mo. Hindi namin alam na narinig pala ni David ang pinag-usapan namin ni Alora. Laking gulat niya nang malaman ang plano kong tulungan si Alora sa paghihiganti laban sa pamilya nito. Hindi rin siya makapaniwala nang marinig ang nararamdaman ko para sa babaeng minsang iniligtas ko at dinala sa bahay namin. Totoo ba yun, kuya? Talagang tinamaan ka na kay Alora? Kamamatay lang ng asawa niya, pero parang ang bilis naman niyang magustuhan ka. Hindi naman may iwasan yun, David. Magkasama kami sa iisang bubong at sa bawat araw na lumilipas, mas lalo kong nakikita kung gaano siya kabuting tao. Hindi mahirap mahalin si Alora. Pero kuya, nagmula siya sa pamilya ng mga aswang. Kahit sabihin niyang hindi siya aswang, paano tayo nakakasiguro na hindi siya tulad ng pamilya niya? Ampun siya, hindi ba? Ibig sabihin, hindi siya kabilang sa lahi nila. Paano kung hindi niya lang sinasabi ang totoo? Sigurado akong hindi siya aswang, David. Hindi naman siya takot sa bawang at asin na kinatatakutan ng mga aswang. Di ko alam, kuya. Pero kinakabahan ako sa pinapasok mo. At ngayon, balak mo pang tulungan siya sa paghihiganti niya? Para kang nasisiraan ng bait. Bakit ka kakabahan? Ilang araw na natin siyang kasama. Kung aswang siya, dapat noon pa lang ay inatake niya na tayo. Pero hindi, David. Ni minsan hindi siya nagpapakita ng kahit anong sinyales na isa siyang aswang. Hindi siya nagpapalit ng anyo tulad ng pamilya niya. Mabuting tao si Alora at buo na ang desisyon ko na tulungan siya.
Handa na ang lahat ng dadalhin namin para sa pagsugod sa pamilya ng mga aswang. Kasama namin si David na malaki ang may tutulong sa laban dahil tulad ng nasira naming tatay, bihasa siya sa paggamit ng baril. Hawak niya ang lisensyadong baril ni tatay kasamang mga balang gawa sa pilak na sinasabing mabisa raw na panlaban sa aswang. Pagsapit ng umaga, nagsimula na kaming bumiyahe patungong Samar, dalang tapang at paghahangad ng hustisya. Ilang oras din ang aming ginugol sa paglalakbay hanggang sa wakas ay narating namin ang liblib na baryo sa Samar kung saan matatagpuan ang aming hinahanap. Nandito na tayo. Nasa dulo ng daan na yan ang mansyon ng mga Peralta. Ang bahay ng pamilyang sumira sa buhay ko. Alam niyo ng plano natin ha? Magpapanggap kayong kamag-anak ni Philip. Sasabihin niyo na hinanap niyo siya. At ako, dahil inimbitahan namin kayo sa darating na fiesta. 3 araw mula ngayon. Kailangan niyo mapaniwala sila na kamag-anak kayo ni Philip para makapasok kayo sa bahay. Okay, Alora. Nakahanda na kami ni David. At kapag nasa loob na kayo, kailangan maihalo niyo ang laso na to sa pagkain nila. Sigurado magpapahina to sa kanila. Heto, Santi, kunin mo at itago mo mabuti. Kapag naihalo niyo na to sa pagkain, lahat sila'y manghihina at mawawala ng lakas. Pagkakataon na natin yon para mas madaling mapatay ang mga aswang na yan. Ako nang bahala rito, Alora. Itatago ko itong mabuti. Ikaw naman, saan ka tutuloy ngayon? Doon muna ako tutuloy sa lumang kamalig sa likod ng bahay namin. Malapit sa Pilipilan. Walang ibang nagpupunta ron kaya tiyak na walang maghihinalang naroon ako. Baka lalo silang magalit kapag nilaman nilang kamag-anak kami ng asawa mo, Alora. Paano kung hindi pa man kami nakakapasok sa bahay nyo? Ay atakihin na nila kami. Tama si David. Galit sila kay Philip. Kaya nga nila siya pinatay. Siguradong ganun din ang gagawin nila sa amin kapag nakita nila kami. Hindi sila basta nananakit at kumakain ng tao hanggat hindi dumarating ang araw ng fiesta. Kaya siguro hindi pa nila kayo gagalawin. Pero tandaan nyo, sa gabi ng bisperas ng fiesta, doon kayo mag-ingat. Huwag kayong kakain o iinom ng anumang ihahain nila sa inyo. Dahil sigurado may halong pampatulog yon. Kapag kumain o uminom kayo, hindi na kayo magigising pa. Dahil gagawin na nila kayong hapunan. Diyos ko, ayoko maging hapunan ng mga aswang, kuya. Hindi natin hahayaan na mangyari yun. Basta mag-ingat tayo at mag-stick sa plano natin. Sigurado ka bang ayos lang na doon ka muna sa sinasabi mong kamalig? Oo, mas gusto ko ron. Para mas malapit ako sa inyo. Kung sakaling kailanganin yung tulong ko. Diyos ko, ingatan niyo po kami ni kuya. Papasok na kami sa lungga ng mga aswang. May mga pangontra tayong dala kaya may laban tayo sa kanila kapag inatake nila tayo. Kaya halika na. Simula na ng matinding aktingan. Sige, mag-iingat kayong dalawa. Naglakad pa kami ni David ng kaunti hanggang sa marating namin ang isang malaking bahay. Kung titignan ay hindi naman nakakatakot ang itsura nito. Malinis ang paligid, maayos ang pagkakagawa at mistulang tahanan ng may kayang pamilya. Ngunit sa kabila ng maaliwalas nitong anyo may kung anong kakaibang pakiramdam ang bumalot sa amin. Isang malamig na hangin na tila gumapang sa aming balat. Nagpaparamdam na may hindi pangkaraniwang nagkukubli sa loob ng bahay na yon. Kuya, parang ayoko nang tumuloy. Naiisip ko pa lang na ang makakasama at makakausap natin ay mga aswang. Parang gusto ko lang maihi sa pantalon ko. Hindi pwede, nandito na tayo. Wala nang atrasan to. Kaya halika na. Kumatok na tayo sa pinto. Sino kayo? Anong kailangan nyo? Nagulat kami ni David sa narinig naming boses ng babae kaya sabay kaming napalingon sa likod namin. Isang napakagandang babae ang nakita namin ngunit sa kabila ng kanyang maamong mukha, may kung anong misteryong bumabalot sa kanyang presensya. Parang ngayon ko lang kayo nakita rito. Hindi kayo taga rito, no? Oo, hindi kami taga rito. Galing kami sa Maynila. Pinsan namin si Philip, yung asawa ni Alora. Nandyan ba sila?
Kamag-anak kayo ni Philip? Bakit kayo nandito? Inimbitahan kami ng mag-asawa dito sa bahay nila sa Samar kasi malapit na raw ang fiesta. Sila pa nga ang gumastos ng pamasahe namin papunta rito. Nandyan ba sila? Sa sinabi namin, napansin agad namin ni David ang bahagyang pagkabahala sa mukha ng babae. Para bang may tinatago siya. Ngunit sinubukan niyang huwag magpahalata. Ganun ba? Wala sila rito eh. Ha? Wala sila? Saan sila nagpunta? Naku, ang haba pa naman ng biyahe namin makarating lang dito sa Samar. Oo nga. At saka wala kami matutuluyan dito kasi wala naman kaming ibang kakilala rito. Sige. Dahil kamag-anak naman kayo ng asawa ni Alora, dito na muna kayo tumuloy sa amin. Halika kayo. Pasok kayo sa bahay namin. Nakahinga kami ng maluwag ni David, Sir Jupiter. Tagumpay ang acting namin. Maya-maya pa nakapasok na kami sa loob ng bahay. Hindi namin alam kung dapat ba kaming matuwa o kabahan sa simula ng aming misyon. Sino sila? Mayla, anak! Mama, mga kamag-anak daw po sila ng asawa ni Alora. Pinapunta raw po sila rito para makifiesta. Ang sabi ko po wala sila pero... Ganun ba? Mga bisita pala sila. Patuloyin mo sila, anak. Magandang hapon sa inyo. Kamag-anak daw kayo ni Philip? Magandang hapon din po. Opo, pinsan po kami ni Philip. Inimbitahan po kasi nila kami rito para sa fiesta. Ako po pala si Santi. At ito naman po ang kapatid kong si David. Nice meeting you, mag-aiho. Ako si Demetria, ang mama ni Alora. At siya naman si Mayla, anak ko rin, kapatid ni Alora. Maganda rin po pala ang kapatid ni Alora. Tsaka may pinagmanahan po. Napakaganda niyo rin po, madam. Mapagbiro pala itong kapatid mo, iho. Pero tama naman siya. Talagang magaganda ang mga anak ko. Manang-mana sa akin, hindi ba? Oo nga po. May mga bisita pala tayo. Simeon, mahal. Oo, mga bisita natin sila. Mga pinsan ni Philip, si Santi at si David. Pinapunta sila rito ng mag-asawa para makipiesta sa atin. Mag-aiho, siya si Simeon, ang asawa ko. Pinsan ka mo kayo ni Philip. Nang marinig namin ang mababa at malamig na boses na yun ay biglang nanindig ang balahibo namin ni David. Hindi tulad ng mama at kapatid ni Alora na mukhang mababait. Iba ang presensya ng papa niya. Nakasimangot ito at titig na titig sa amin. Tiningnan niya kami mula ulo hanggang paa na parang inaaral ang bawat galaw namin. Magandang hapon po, sir. Opo. Pinsan po kami ni Philip. Asawa po ni Alora. Wala namang nasabi sa amin noon si Philip na may mga pinsan siya. Meron pala. Malayong pinsan niya po kasi kami. Taga Maynila po kami. Bihira po kami magkita-kita. Pero close po namin siya. At ang asawa niyang si Alora. Nang banggitin ni David ang pangalan ni Alora, mas lalong tumalim ang tingin sa amin ng matandang lalaki. Parang may bumalot na kakaibang hilakbot sa buong paligid. Kaso wala dito si Alora at ang asawa niya. Umalis sila at hindi pa bumabalik. Hindi namin alam kung babalik pa sila o hindi na. Nagkatinginan kami ni David. Napalunok kami at halos manginig sa bigat ng tono ng boses ni Simeon. Sasagot na sana kami nang biglang magsalita ang ina ni Alora na halatang gustong pakalmahin ang sitwasyon. Nako, babalik din ang dalawang yon dahil malapit na ang piyesta. Ang mabuti pa, magpahinga muna kayo. Siguradong pagod kayo sa biyahe. Sandali at magpapahanda ako ng merienda.
Mayla anak, samahan mo muna sila sa magiging kwarto nila, ha? Opo, Mama. Dahil pinsan naman kayo ng asawa ng anak namin, welcome kayo rito sa amin. Masayang fiesta rito. Siguradong mag-e-enjoy kayo. Feel at home, mga iho. Pari kayo. Sumunod kayo sa akin. Nakahinga kami ng maluwag ni David. Akala namin ay mabubuko na kami. Ngunit habang sinusundan namin si Myla papunta sa magiging kwarto namin, hindi pa rin maalis sa isip namin ang malamig at matalim na titig sa amin ni Simeon. Nakakakilabot talaga ang aura niya. Kung talagang aswang ang pamilya ni Alora, siguradong ang ama niya ang pinaka-nakakatakot at pinakamalupit dahil sa presensya nito. Habang naglalakad kami sa loob ng malaking bahay, unti-unting lumalakas ang kabog ng aming dibdib. Hindi namin alam kung anong naghihintay sa amin sa bahay ng pamilyang aswang. Etong magiging kwarto nyo. Magpahinga muna kayo sa loob at maya-maya itatawagin ko kayo kapag nakahanda ng merienda. Salamat ha, Myla. Pasensya na kayo. Akala kasi namin ay aabutan namin dito sina Philip at Alora. Wala kang dapat na ihingi ng pasensya. Bisita namin kayo. Sige, mauna na ako. Tatawagin ko na lang kayo mamaya. Sige, Myla. Salamat ulit. Pagkalabas ni Myla sa pinto, agad kaming napabuntong hininga ni David. Diyos ko, kuya. Akala ko'y malalaman na nila na hindi tayo totoong kamag-anak ni Philip. Akala ko rin eh. Buti na lang. At nakalusot pa rin tayo. Sila pala ang pamilyang sinasabi ni Alora. Nakita mo? Nakakatakot yung papa niya. Si Simeon. Sinabi mo pa, kuya. Parang gusto niya tayong lamunin ng buhay sa mga titig niya. At sinabi nilang wala raw yung mag-asawa. Di pa raw bumabalik. Ang galing din nilang umarte ha. Ang hindi nila alam na natin ang ginawa nila sa asawa ni Alora. Mga demonyo sila. Kaya nga, ang sasama nila, yung mama ni Alora, si Demetria. Sobrang plastic. Pero si Myla, mukhang mabait siya, kuya. At maganda pa. Napansin ko rin yan, Tol. Napakaganda rin ni Myla. Pagkasing ganda sila ni Alora. Mas maputi nga lang si Alora pero maganda rin ang pagkamorena ni Myla. At tama ka, Tol. Mukhang mabait siya. Tahimik. Sayang naman kung pati siya ay madadamay sa paghihiganti ni Alora. Oo nga. Pero tandaan mo, Tol, kasama siya sa pamilya nila. At aswang din siya. Sir Jupiter, habang nag-uusap kami ay bigla kaming nakarinig ng nakakakilabot na pag-angil mula sa labas ng kwarto. Isang malalim at mabangis na tunog na tila nagmumula sa isang malaking aso. Kuya, ano yun? Parang mabangis na hayop na umaangil? Oo nga. Parang malaking aso. Hindi kaya yan na yung aswang? Kuya, baka sila na yan. Baka yan yung papa ni Alora. Kaya niya tayo tinititigan kanina. Kasi gusto niya tayong kainin. Shhh! Kamaingay. Kunin mo sa bagyong asin at buntot pagi. Bilisan mo. Kailangan nating maging handa kapag pumasok ang aswang dito sa loob. Eto kuya, kinuha ko na rin ang baril ni tatay. Sige, pumasok ka rito, aswang. At makikita mong hinahanap mo. Mas lumakas ang nakakatakot na angil sa labas ng kwarto. Narinig din namin na parang may matatalim na kuko na kumakayod sa pinto. Hanggang sa biglang tumigil ang mga yon. Tumahimik ang paligid. Wala na kuya. Huminto na yung pag-angil ng aso. At kung ano man yung kumakayod sa pinto. Baka naramdaman niyang may mga pangontra tayo kaya umalis na. Mamamatay ako sa nervyos sa lugar na to, kuya. Umalis na lang kaya tayo. Tumakas na tayo at bumalik sa Cebu. Huwag na lang nating ituloy ang pagtulong kay Alora. Hindi pwede. Tatapusin natin ang misyon. Natutuwag ka na naman eh. Kung wala kang matinong sasabihin, tumahimik ka na lang. Ang mabuti pa, ihanda mo ng sarili mo.
Baka tawagin na tayo ni Myla. Santi, David, handa ng merienda. Maaari na kayong lumabas. Inaantay na kayo ni na mama at papa sa ibaba. Susunod na kami. Sige, bilisan nyo ha. Ayaw nilang naghihintay, lalo na si papa. Kahit kinakabahan pa rin kami, dahan-dahan naming binuksan ang pinto at lumabas ng kwarto. Pagbaba namin sa sala, naabutan namin doon ang papa at mama ni Alora, pati na rin si Myla. Napansin din namin na may kasama silang may edad na lalaki at babae at isang batang babae. Oh, mabuti naman at bumaba na kayo. Halina kaya't magmerienda na tayo. Nga pala, may ipapakilala ko sa inyo. Siya si Amalia, ang kapatid ko, at ang asawa niyang si Gaston. At ito naman ang anak nilang si Daisy. Sila naman si Santi at David. Magkapatid sila at pinsan ni Philip. Magandang hapon po. Ikinagagalak po namin kayong makilala. Aba, may kamag-anak pala si Philip. Hindi mo lang niya sinabi sa atin. Kahit si Alora, wala man lang nabanggit sa mga pinsan ng asawa niya. Alam mo naman yung lalaking yon. Napakamalihim. Kaya nga noong una pa lang, hindi ako boto. Mamaya na yung sasabihin mo, Gaston. Kumain na tayo. Kayong dalawa, huwag kayong mahihiya, ha? Masarap ang ipinahanda kong merienda. Sige po, salamat. Wow, ang dami pagkain, kuya. At mukhang ang sarap nga. Tumahimik ka nga, baka sabihin nila matakaw ka. Pasensya na po kayo sa ugali nitong kapatid ko. May pagkapasabay po kasi siya eh. Wala sa amin yan, iyo. Kainin nyo ng kainin ang mga ihahanda namin sa inyo. Bisita namin kayo. Gusto namin na palagi kayong busog. Sa fiesta, mas lalo tayong mabubusog. Siguradong marami na naman tayong makakain dahil may mga dumating. Bigla kaming natigilan ni David sa sinabi ng batang si Daisy. Napansin naming titig na titig din siya sa amin habang malaki ang pagkakangiti. Oo, iha. Marami na naman tayong makakain dahil magpapaluto ako ng maraming putahe. Lalo na't may mga bisita tayo. Mga iho, huwag kayong mahihiya. Kain lang ng kain. Pinilit lang namin ni David na makisama sa kanila, ngunit sa loob namin, ramdam na namin ang lakas ng kaba sa dibdib namin. Halos hindi ako makakain kahit napakasarap ng mga pagkaing nakahain sa mesa. Pagkatapos kumain, nagpaalam na ang mag-asawang Amalia at Gaston na aakyat na sa kwarto para magpahinga. Galing daw kasi sila sa biyahe at bumisita sa mga kamag-anak ni Gaston. Si Daisy naman ay niyaya ni Myla na lumabas dahil may bibilin daw sila. Naiwan kami sa sala kasama sina Simeon at Demetria. Ano? Nagustuhan niyo bang merienda? Opo, napakasarap po. Ngayon lang kami nakakain ng ganito kasarap na merienda. Lalo na itong turon. Eto na yata ang pinakamasarap na natikman ko. Masarap talaga yan. Dahil may halong karne ang kinain yung turon. Ano po? Karne? May halong karne itong turon? Oo. Karne ng manok. Specialty yan ng kusinera naming si Bebang. Hinahaluan niya ng hinimay na karne ng manok ang turon. Bukod sa saging at langka, nilalagyan din niya ng gatas na kondensada ang karne ng manok para tumamis. O di ba masarap? Parang nakalimutan yung mga pangalan niyo. Ganun po pala. Kaya po pala unique ang lasa. Matanong ko lang po, may alaga po ba kayong aso rito? Aso? Wala kaming alagang aso rito sa bahay. Allergic sa aso itong asawa ko. Aba ang asawa ko. Bawal sa bahay na ito ang anumang hayop dahil may hika ako. Bawal sa akin ang balahibo ng hayop. Bakit mo naman naitanong iyo?
May narinig po kasi kaming pag-angil ng aso kanina nung nasa loob po kami ng kwarto. Kaya naitanong ko po kung may aso kayo. Baka naman sa kapitbahay ang narinig nyo. Yung kapitbahay namin si Aling Cora, silang maraming alagang aso. Pero dito sa bahay, wala. Huwag nyo nalang pansinin ang mga naririnig nyo rito. Muling nagtagpo ang tingin namin ni David. Sa loob namin lalong tumibay ang paniniwala na tama si Alora. May aswang nga sa bahay na yon at nagsisinungaling sila sa amin. Kung wala silang aso, ano ang nilalang na umaangil sa labas ng kwarto? Malakas ang hinala namin. Isa sa kanila ang aswang na narinig namin. Ganun po ba? Baka nga po mali lang kami ng pagkakarinig. Oo nga po. Baka naman sa kapitbahay ninyo galing yung narinig naming pag-angil ng aso. Ang lakas po kasi eh. Tama ang asawa ko. Huwag niyo na lang masyadong pinapansin ang mga naririnig niyo sa paligid. Para hindi kayo magkaproblema. Ano pong ibig niyong sabihin? Ang ibig kong sabihin, para hindi kayo mamroblema. Huwag niyo nang pansinin ang mga hindi dapat pansinin. Sige po, naiintindihan po namin. Sa mga sandaling yon, damang-dama namin ni David ang lakas ng kabog ng aming mga dibdib. Gusto na naming lumayo sa harap ng mag-asawa ngunit hindi namin magawa. Mabuti na lang at nagpaalam na rin sila. May kanya-kanya raw silang gagawin. Doon pa lang kami nakahinga ng maluwag. Pagsapit ng gabi, nakisabay kami sa kanilang hapunan. Napakasarap ng inihandang pagkain, kaya napalakas na naman ang kain si David. Ako naman hindi gaanong kumain, hindi ko kasi maalis sa isip ang posibilidad na baka karne ng tao ang kinakain namin. Ngunit pinilit kong lakasan ang loob ko dahil alam kong kailangan kong maging matatag sa mga oras na yon. Pagbalik namin sa kwarto ni David, hindi na kami nagaksaya ng oras. Agad naming pinag-usapan ang mga nangyari. Itinanggi nila na may alaga silang aso. Pero narinig natin na may umaangil na aso kanina at kumakayod pa yung mga kuko nito sa pinto. Tol, sinungaling sila. May kakaiba talaga rito. Mga aswang nga ang nakatira rito sa bahay na to. Dapat kasi, kanina na lang natin inilagay sa pagkain nila yung laso na ibinigay ni Alora para tapos na. Ang pinagtataka ko, bakit kailangan ng mismong araw pa ng fiesta natin ito gawin? Pwede naman natin gawin ng mas maaga. Ang sabi natin sa kanila, inimbita tayo rito para sa fiesta, di ba? Kasi yun ang sinabi sa atin ni Alora na sabihin sa kanila. Mas mainam kung sa mismong araw ng fiesta natin lalagyan ng laso ng pagkain nila. Siguradong abala sila sa araw na yun. Walang makakapansin sa atin. At mas maganda rin kung mapupuksa natin sila sa mismong araw ng fiesta. Para mas masaya, hindi ba? Oo nga kuya. Siguradong magiging abala sila sa fiesta. Doon tayo makakahanap ng magandang pagkakataon para lasunin sila. Mismo. Ngunit bigla na lamang naming narinig ang tunog ng isang bagay na inihagis mula sa labas. Tumama ito sa amin sa loob ng kwarto mula sa nakabukas na bintana. Sumilip kami ni David sa bintana at nakita namin si Alora. Sumisenyas na kailangan naming lumabas. Dahan-dahan kaming lumabas ng kwarto at nagtungo sa labas ng bahay. Sinigurado naming walang makakakita sa amin. Oh, Alora, anong ginagawa mo rito? Gabi na, baka may makakita sa'yo. Huwag kayong mag-alala. Hindi nila ako maaamoy dahil may ipinahid akong langis sa katawan ko. Matalas ang pang-amoy nila. Kaya kung hindi ako nagpahid itong mahiwagang langis na binigay sa akin ng kaibigan kong mangkukulam, malamang alam na nilang nandito ako. Nagpunta ako rito para kumustahin kayo. Ano? Maayos ba ang trato nila sa inyo? May ginawa ba silang hindi maganda? Okay lang naman ang trato nila sa amin. Sa ngayon, hindi namin alam sa mga susunod na araw kung ganun pa rin. Ayos naman, pero napaplastikan ako sa kanila. Lalo na sa mama mo.
At yung papa mo, nakakatakot kong tumingin. Parang gusto na kaming kainin ng buhay. Kanina nga, habang nasa kwarto kami, may narinig kaming umaangil na aso sa labas ng pinto. Nakakakilabot. Parang kinakayod pa niya yung kuko niya dun sa pinto. Yun na bang aswang? Ganun talaga sila, lalo na si Papa. Siya ang pinaka nakakatakot sa lahat. Wala siyang patawad. At oo, kung nakarinig kayo ng umaangil na aso, aswang yon. Isa sa mga kapangyarihan nila ay ang kakayang mag-anyong hayop gaya ng aso. Sigurado ako na isa sa kanilang tinutukoy yung aso. Di kaya gusto na nila kaming kainin? Natatakot na ako sa bahay na yan. Pwede bang isagawa na natin ang plano? Lasunin na natin sila para tapos na. Huwag na nating hintayin ang fiesta. Hindi maaari. Mas magandang magiganti sa mismong araw ng fiesta. Yun din kasi ang wedding anniversary ng papa't mama ko. Kuno. Kaya mas magiging memorable kapag napuksa natin sila sa mahalagang araw nila. Paano ba yan, David? Kailangan pa nating magtiis at kabahan habang nasa loob tayo ng bahay ng mga aswang. Ano ba yan? Hayaan mo na, kuya. Babawi na lang ako sa pagkain. Ang sasarap kasi ng putahing inihahanda nila sa loob eh. Oo nga. Masarap kasi gawa sa karne ng tao. Di nga. Baka hindi naman lahat. Kuya, di ba sabi nila, karne ng manok yun? Hinalo sa turon? Huwag kayong mag-alala. Hindi lahat ng putahe nila ay karne ng tao, lalo na kapag ordinaryong araw. Pero kapag sumapit ng fiesta, doon sila naghahanda ng karne ng tao. Kaya nga sinabi ko sa inyo sa mismong fiesta, huwag na huwag kayong kakain o iinuman lang. Oo. Natatanda naman namin yun, Alora. Sige na, bumalik na kayo ron. Babalik na rin ako sa Kamalig. Kinumusta ko lang naman kayo Pag-ingat kayo ha. Oo. Mag-iingat kami. Ikaw rin, Alora. Salamat, Santi. Sige na, balik na kayo sa bahay. Baka may makakita pa sa atin dito. Wala naman kaming naging problema nang bumalik kami sa kwarto. Maayos ang naging tulog namin. Inaumagahan pagkatapos naming magalmusal kasama ang pamilya ni Alora, muli namin silang tinanong kung kailan babalik sina Alora at Philip. Ngunit ang sagot nila ay hindi nila alam kung kailan babalik ang mag-asawa. Hindi na kami nagtanong pa, baka makulitan na sila sa amin. Kaya naisipan na lang naming maglakad-lakad sa labas. Habang naglalakad, nakita namin ang batang si Daisy na naglalaro. Nakatingin siya sa amin at nakangiti. Nilapitan namin siya at kinausap. Hello, Daisy? Bakit naglalaro ka mag-isa? Wala ka bang ibang kalaro? Wala po. Kasi wala naman pong gusto makipaglaro sa akin. Natatakot po sila sa akin Ha? Bakit naman sila matatakot sa'yo? Bakit? Aswang ka ba? Ngumiti lang ang bata at nagpatuloy sa paglalaro ng hawak niyang manika. Di ko alam kung anong pumasok sa isip ko pero bigla kong nagtanong sa kanya. Daisy, kailan mo huling nakita si Ate Alora mo at yung pinsan naming si Philip? Bakit wala sila rito sa bahay niyo? Nasaan sila? Si Ate Alora at si Kuya Philip. Alam ko wala na sila Kasi masama sila. Gusto nilang pumatay ng tao. Kaya wala na sila rito. Si Kuya Philip, siya yung pinakabad. Ha? Daisy, bakit mo naman nasabi yan? Daisy, pumasok ka na sa loob. Hinahanap ka na ng mama mo. Opo, tita. Tumakbo na papasok ng bahay si Daisy pero naiwan si Myla sa harapan namin. Tiningnan niya kami ng seryoso bago nagsalita. Narinig ko ang itinatanong niyo kay Daisy. Totoo ang sinabi niya. Masama si Alora at ang asawa niyang si Philip. Ano? Anong ibig mong sabihin? Anong masama? Unang kita ko pa lang sa inyo. Kilala ko na kayo. At alam ko rin kung anong binabalak niyo laban sa amin. Kung ako sa inyo,
Huwag niyo nang ituloy. Hindi kami ang masama. Si Alora at ang asawa niya ang masama. Nangilabot kami at hindi nakagalaw sa kinatatayuan namin ni David, Sir Jupiter. Hindi kami makapaniwala sa sinabi ni Myla. Paano mo nalaman ang... Mamaya na tayo mag-usap. Baka may ibang makarinig sa atin. Kung gusto niyong malaman ng totoo, sasabihin ko mamayang gabi. Kaya wag muna kayong matutulog. Kakatok ako sa kwarto niyo mamaya. Yun lang at iniwanan na niya kami. Naguguluhan kami kung ano ba talaga ang nangyayari. Ano ang ibig niyang sabihin na si Alora at ang asawa nito ang masama? Sa puntong yun, may kung anong bumulong sa akin na maniwala sa sinabi ni Myla. Kaya gusto kong malaman ang sasabihin niya. Kinagabihan, hindi muna kami natulog ni David. Hinintay namin ang pagkatok niya sa pinto. Kahit kinakabahan kami sa posibleng mangyari, inihanda namin ang aming mga sarili. Kung sakaling nagsisinungaling siya. Malalim na ang gabi, narinig namin ang pagkatok niya sa pinto. Ako ito, si Myla. Papasukin niyo ako. Binuksan namin ang pinto at bumungad sa amin ang seryoso niyang mukha. Pumasok siya sa kwarto at naupo sa kama. Ngayon, sabihin mo sa amin ang sinabi mo kanina. Anong ibig mo sabihin na masama sina Alora at Philip? Totoo ang nalaman niyo. Si Alora at ang asawa niyang si Philip ang masama. Dahil sila ang mga aswang na kumakain ng tao. Ako at ang aking pamilya ay mga aswang. Ngunit hindi kami kumakain ng tao. Karne lang ng hayop ang kinakain namin. Tama nga si Alora. Mga aswang kayo. Pero anong sinasabi mo aswang si Alora? Tao siya. Hindi ninyo siya kauri dahil ampun lang siya. Oo, tama kayo. Ampun lang siya ng pamilya namin. Ang totoo, hindi kami taga rito sa Samar. Naninirahan ang aming pamilya sa bundok, sa probinsya ng Capiz. Tahimik kaming namumuhay roon, kasama ang iba pang aswang na mas piniling kumain ng hayop kesa manggambala ng tao. Ngunit isang araw, may mga taong sumugod sa aming pamayanan at pinagpapatay ang marami sa amin. Mabuti na lang at nakatakas ang pamilya namin kasama si Alora. Pero kabilang sa mga napatay ang kanyang pamilya, simula noon, kinupkop na siya ni na mama at papa. So, totoo nga na aswang si Alora? Oo. Itinuring siyang tunay na anak ni na mama at papa. Itinuring ko siyang kapatid. Pero magkaiba kami ng pananaw. Mas gusto ni Alora ang pumatay at kumain ng tao para maipaghiganti ang kanyang pamilya na pinatay noon ng mga tao. Pero ibang sinabi niya sa amin. Ang sabi niya, kayong masama dahil pinatay ninyo ang asawa niyang si Philip. Pati ang sanggol na pinagbubuntis niya. Ang sabi pa niya, ay gusto niyo rin daw siyang patayin. Ano? Sinabi niya yun? Oo. Kaya gusto niyang gantihan ang pamilya niyo. Sinabi niya na itinakwil niyo raw siya dahil ayaw niya magpakasal sa aswang na inirereto sa kanya. Gagawin lang daw kasi siyang palahian nito. Kaya sumama siya kay Philip, isang normal na tao. Hanggang sa magbunga raw ang pagmamahalan nila. Dinadala raw niya ang anak nila ni Philip. Bumalik daw sila rito sa pag-asang matatanggap niyo ang relasyon nila. Ngunit pinatay niyo raw si Philip at ang dinadala niya. Hindi totoo ang mga yun. Malaking kasinungalingan ang lahat ng sinabi niya sa inyo. Hindi siya kailanman nagdalang tao. Wala pa silang anak ni Philip. At si Philip na sinabi niyang normal na tao, isa rin siyang aswang na lumason sa isip ni Alora para kalabanin kami. Pareho silang pumapatay at kumakain ng tao. Hindi rin totoo na ipapakasal namin siya sa isang aswang. Niloko niya lang kayo para magamit sa paghihiganti niya sa amin. Hindi ako makapaniwala sa mga nalaman namin. Napaniwala kami ni Alora. Akala namin siya ang biktima pero ang totoo. Kami ang totoong biktima. Kung ano-anong masasamang bagay ang ipinasok niya sa utak ninyo tungkol sa amin. Bumalik siya rito, hindi para makipag-ayos, kundi para maghiganti.
Pinatay namin si Philip dahil kung hindi ay napatay niya na si Daisy. Ano? Muntik na niyang mapatay si Daisy? Nakita kasi ni Daisy na kumakain sila ni Alora ng tao. Kaya pinag-initan ni Philip ang bata. Mahigpit kasing ipinagbabawal ni Papa sa amin ang pagkain ng tao. Kaya nang mamatay si Philip, umalis si Alora at hindi niya nagpakita pa sa amin. Pero nang dumating kayo, naamoy ko ang kanyang presensya. Alam kong kasama niyo siya. Paano mo nalaman na kasama namin siya at nagsisinungaling kami? Isa yan sa mga kapangyarihan ng pamilya namin. Ang magbasa ng isip ng mga tao. Nabasa kong iniisip niyo. At yan ang hindi alam ni Alora. Ibig sabihin, alam na pala ng pamilya mo ang totoo? Bago pa makapagsalita si Myla ay biglang bumukas ang pinto. Ngunit laking gulat namin ni David nang makitang pumasok sa kwarto ang isang malaking asong kulay itim na parang kasing laki ng kalabaw. Nakakatakot ang itsura nito. Nanlilisik ang mga mata at may mahahabang pangil. Umaangil ito hanggang sa maalala namin ni David ang pag-angil na narinig namin sa labas ng kwarto noong nakaraang araw. Diyos ko! Aswang! Huwag niyo po kaming sasaktan. Pakiusap, wala kaming alam. Ngayon lang namin nalaman ang totoo. Naku, katapusan na natin, kuya. Mukhang galit na galit siya sa atin. Kakainin na niya tayo. Huwag kayong matakot. Hindi kayo sasaktan ni Papa. Biglang nagbago ng anyo ang malaking asong itim at naging isang tao. Si Simeon, ang padre ni pamilya. Hindi kami nanadakit at hindi kami kumakain ng tao. Lalo na't wala naman kayong ginagawang masama sa amin. Alam na namin ang balak ni Alora. Kaya kailangan namin ang tulong niyong dalawa para mahuli siya sa sarili niyang patibong. Ano pong may tutulong namin sa inyo? Dahil alam na ng buong pamilya ni Alora ang balak niya sa pagpunta namin doon ay pinagplanuhan nila ito kasama kami ni David. Sinabi sa amin ni Myla kung ano ang gagawin namin pagsapit ng fiesta. Kung kailan isa sa katuparan ni Alora ang kanyang plano. Sinabihan din niya kami na huwag kaming magpapahalata kapag ginausap kami ni Alora na alam nilang nagtatago sa lumang kamalig na malapit lang sa bahay nila. Huwag na huwag daw naming ipapaalam sa kanyang plano nila dahil maaari rin kaming mapahamak ni David. Uulitin ko, hindi dapat malaman ni Alora ang balak namin sa kanya. Dahil siguradong pati kayo'y idadamay niya. Hindi niyo palubos na kilala si Alora. Kayang-kaya niya kayong patayin kapag wala na siyang pakinabang sa inyong dalawa. Oo, Myla. Hindi kami magsasalita sa kanya. Promise. Ayaw po naming mamatay. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako mapaniwala na lulukuin tayo ni Alora, kuya. Oo nga eh. Minahal ko pa naman siya. Yun pala'y sinungaling siya at manloloko. Kinamit lang niya tayo. Hindi natin siya dapat pinagkatiwalaan, tol. Kung ako sa inyo, kalimutan niyo na si Alora. Hindi siya ang babaeng nararapat mong mahalin. Dahil isa siyang masamang aswang. Ngunit isang beses lang namin nakausap si Alora. Hindi na siya nagpakita sa amin bago sumapit ang araw ng fiesta. Hanggang sa dumating na nga ang fiesta at doon muling nagpakita sa amin si Alora. Kumusta, Santi? David? Ito na ang araw na pinakahihintay natin. Ang paghihiganti ko sa pamilyang pumatay sa asawa at anak ko. Oo. Eto na nga yun, Alora. Ano, excited ka na ba? Mabibigyan mo na rin ng hustisya ang asawa at anak mo. This is the day, Alora. Kayo, handa na ba kayo? Tandaan yung sinabi ko, ha? Yung lason. Maingat yung ilagay sa pagkain na ihahain nila. Oo, Alora. Alam na namin yun. Kami nang bahala. Sige. Pagkatapos nyo, ako na bahalang tumapos sa kanila.
Pagsapit ng gabi, pinagdiwang ng pamilyang fiesta at ang wedding anniversary ni Simeon at Demetria. Habang kumakain, nagsimula silang magpanggap na nahihirapan sa paghinga. Isa-isa silang nanghina at bumagsak sa sahig. Nang biglang pumasok si Alora sa loob ng bahay. Ano? Ha? Nahihirapan na ba kayo? Kulang pa yan sa ginawa yung pagpatay kay Philip! Alora, anong ibig mong sabihin? Natapos na namin ang ipinagawa mo, Alora. Nilagyan namin ni David ang laso ng pagkain nila. Tsak na manghihina na sila. Ano? Kilala niyo si Alora? Oo! Kilala nila ako. Sila ang mga kasama ko para maghiganti sa inyong lahat. Kung ganon, kasabot kayo ni Alora. Shanti, David. Oo. Kakampi niya kami sa paghihiganti niya sa pamilya niyo. Dahil sa pagpatay ninyo sa asawa at anak niya. Mga lapastangan. Tinanggap namin kayo rito ng maayos. Tapos, wawalang yain niyo lang kami. Wala kang utang na loob, Alora. Nahawa ka na sa kasamaan ng Philip na yon. Noon pa man. Alam ko nang wala siyang ipapasok sa utak mo. Kundi ka demonyohan. Wala kang utang na loob. Matapos ka naming kupkupin at ituring na pamilya, ito pang igaganti mo sa amin. Hindi ka na namin dapat binuhay pa. Kahit ano pang sabihin nyo, wala na kayong magagawa. Mahina na kayo. Wala na kayong laban sa akin. Gayon, wala nang pipigil sa akin sa pagkain ng laman loob ng mga tao. Buntis, bata, matanda, lahat! Anong sinabi mo, Alora? Kakain ka ng tao? Aswang ka rin? Oo! Aswang din ako. Niloko ko lang kayong dalawa. Hindi totoong hindi ako aswang. Ginamit ko lang kayo para paghigantihan ng pamilya ng mga aswang na yan. Pinatay nilang asawa ko si Philip dahil kontra sila sa amin. Ayaw nilang kumain ng tao, pero kami, gusto namin. Kaya naman binala kong tapusin na sila. Salamat sa inyo at nagtagumpay ako sa plano ko. Pagkatapos ko sa kanila, kayo namang dalawa ang papatayin ko at kakainin! Biglang nagbago ng anyo si Alora. Nagkaroon siya ng maraming balahibo sa katawan, matutulis na kuko at pangil, at tanlilisik na mga mata. Tinubuan din siya sa likod ng mga pakpak na parang sa paniki. Nakakakilabot ang itsura niya, malayong malayo sa Alora na nakilala namin. Ngunit ang hindi niya alam. Iyan lang akala mo! Lapastangan! Ingrata! Laking gulat ni Alora nang makita niyang nagbago rin ng anyo ang pamilya ni Simeon. Lahat sila naging malalaking itim na aso. Kuya, naging aswang na silang lahat. Huwag kang maingay. Umpisa na ng laban. Ang akala mo siguro, hindi namin malalaman ang plano mo? Nagkakamali ka! Ginamit mo pa ang dalawang dayo para sa madumi mong plano? Hindi ka magtatagumpay, Alora! Hindi! Anong nangyari? Bakit hindi kayo nang hina sa lason? Dahil hindi nilagyan ni Santi at David ng laso ng pagkain namin. Ano? Hindi nyo ginawa ang utos ko? Oo! Dahil una pa lang, nabasa na namin ang nasa isip nila. Alam na namin ang plano mo. Ano? Paano nyo nagawa yon? Isa sa mga kapangyarihan ng pamilya namin ang pagbabasa ng isip. Isang kakayahang wala ang mababang uri ng aswang na gaya mo. Kaya nabuko namin ang balak mo. At tinulungan kami ni Santi at David para gumawa ng palabas ngayong gabi. Kaya salamat sa kanila. Ano, Alora? Magaling ba kaming umarte?
pang famas at Oscars na ba? Pagbabayaran mo to, Alora. Dapat ka nang mawala. Tulad ng demonyo mong asawa. Hindi! Akmang tatakas si Alora subalit bago pa man siya makalayo, mabilis siyang napaligiran ng buong pamilya. Biglang lumundag si Myla mula sa kanyang likuran at marahas na bumao ng matatalas itong pangil sa kanyang leeg. Isang nakakabinging hiyaw ang gumawala mula sa kanyang dibdib. Ramdam niyang matinding hapdi habang unti-unting pumapatak ang kanyang sariling dugo sa malamig na lupa. Habol ang kanyang hininga, pilit niyang itinutulak si Myla palayo. Subalit bago pa siya makawala, sina Simeon, Demetria, Amalia, Gaston at Daisy ay sabay-sabay na sumunggab sa kanya. Si Simeon ay buong lakas na hinawakan ang kanyang mga braso. Tila bakal ang pagkakakapit nito, dahilan upang hindi siya makakilos. Si Demetria naman ay lumuhod sa kanyang harapan at walang awang bumaon ang matatalim nitong kuko sa kanyang tiyan na nagdulot ng matinding sakit na halos ikasigaw niya. Samantala sina Amalia at Daisy ay walang humpay na sinakmal ang kanyang mga hita, habang si Gaston na nakatayo sa kanyang ulunan ay dahan-dahang inilapit ang bibig nito na puno ng matatalas na ngipin bago marahas na lumapa sa kanyang balikat. Wala nang nagawa si Alora. Hindi niya kinayang matinding lakas ng pamilyang aswang. Isang huling daing ang lumabas sa kanyang bibig bago tuloy ang bumagsak ang kanyang katawan sa sahig. Wala nang buhay. Sa pagkamatay ng aswang, unti-unting nagbalik sa anyong tao ang pamilya ni Simeon. Ang kanilang mga matatalim na pangil at matutulis na kuko ay naglaho. Salamat sa tulong niyo, Santi, David. Kung hindi dahil sa inyo, napahamak na kami. Walang anuman po. Ginawa lang po namin ang tama. Isa lang ang ipapakiusap namin sa inyo. Wala sanang ibang makakaalam nito. Walang dapat makaalam na aswang kami. Huwag po kayong mag-alala. Mananatiling lihim ang lahat. Wala po kaming nakita o narinig. Pangako po. Salamat sa inyo, Santi, David. Ngayon, matatahimik ng lugar na to. Wala nang manggugulo sa mga tao. Ay, dahil wala nang bruhang si Alora, ituloy na natin ang selebrasyon para sa fiesta at anniversary ni na Papa't Mama. Saluhan niyo kami, Santi, David. Pagkatapos ng fiesta, bumalik kami ni David sa Cebu. Ipinangako naming ililihim ang lahat ng nangyari sa Samar. Natatawa pa kami dahil nagdala pa kami ng mga pangontra sa aswang. Ngunit hindi naman namin nagamit ang mga yon. Mula noon ay madalas na kaming binibisita ni Lolo Gimo at tinanong din niya kung ano na ang nangyari kay Alora. Sabi na lang namin, bigla na lang itong umalis at hindi na nagbalik. Sa ngayon, nagbalik na kami sa dati naming buhay. At ako? May nililigawan na akong babae. Si Irene. Hindi pa niya ako sinasagot pero malapit na. Sana po mapili ninyo ang aking kwento, Sir Jupiter, at naway may napulot kayong aral mula rito. Sa mga tagapakinig, pwede po kayong mag-comment kung ano ang reaksyon nyo sa aking kwento para malaman ko rin ang inyong opinyon. Salamat po at God bless sa inyong lahat.